Hi! Happy 3rd anniversary, Young Talents. Happy 3rd anniversary to Young Talents. Congratulations. Happy 3rd anniversary, Young Talents. Stay strong. Happy 3rd anniversary, Young Talents. Standing in the street alone. Her head was down, face locked onto the phone. And I wished I had a number so I could be color unknown. And then I tell her to look into my eyes and never let it go. It's not just all about the face, the body, your mind. Makaingon doon na makaingon na successful is our attitude. Sa tanang mga naka-share sa Young Talents through my program sa Harana sa Bongo, thank you so much. Mga bakal, Bisayang baki. Ako karon sa Century Plaza Hotel. Kaya nag-make up para sa 3rd anniversary ball. Para na siya sa dahil mga sneak peek Queen Cebu. Kaya gapon ako si John Montalban ang lumalaban. Yes, kanang fresh look, gikan mata. Buhok, army look. Then of course, sigid mawa ang always nasa vlog. Woohoo! Siya ang ano, siya ang client ro. Client na mo siya ro. Tagad chance. Ma-photoshoot mi karon sa St. Peter, gikuha mi. Para nagugotch lang. Ganda jud sa amin ju make up. Pero labaw sa tanan, atong ikaw na nagproblema na tong kuan. Client siya. Client gid siya. By the way, kayo na kasi Yads gina. Kayo na kasi Yads, ang singing baby boy. Sing ano mo bigo? Aris? Clarence? Singing baby boy ko ka? Singing baby girl. Chima tayo. So karon nag-ilist ako in 3, 2, 1. Ha! Ready na ko guys. Nag-outfit na ko. Lucky kay ang show. Ayaw, wala. Kung isa din ako si Luigi Miguel. Kinsip ako. Kinsip connect siya. Saba, kadiyaw yun. Then, of course, ang ato gihapong gamahan ng Reyna na si Lizelle. Yung may problema kaya siya kapalitog bra. Nalawa ba yit? Ako outfit ba yit? Oh, ano man? Sokol mo? Sokol mo sa akong outfit? Lucky kayo. Uy, awot ako bakos. Balit ang bakos, B. Takatago, magyapon na yung bakos. Sumagawang, sa uwi ng vlog. Sopo ko yung picture mo. Oh, saman. Sokol mo. Tawag shoes. Papa, salamat sa shoes. Unsaon pag-picture sa mga millennials? Una, kinahanglan maghangad-hangad ka. Ikaduha. Mati, gopohan ako dali. Charot. Self-appraisal. Ikaduha, dapat maglingin ka sa Ikatulo. Ito ang nag-anggol. Hiyong-hiyong. O, labaw sa tanan, dapat magatubang ka sa vanity mirror. Okay, na may Try daw. Oh, dito ako pa ka na to eh. Hayag kayo. So for now, manglakaw sa mi, mangita sa mi og ayo kay na mga kuwang-kuwang sa ato mga beautician nga kinahanglan na to i-comply. YR. Uy, naudyo ko'y gwapo na kita. Don't call me baby. Ma-fall na sad ko. Ayaw, wala. Kira na, okay. Kuyog, magdamsa ko'y kuyog na gwapo. Butang ka lang. Naagamiron sa Robinsons dahil nakakita na misa. Nakuha ni si Cebuano yan. Ang sakitan awang.
Nindot ang sa silicone bra. Kapoy ka kung kuyugo aki kasansan sa fashion. Asa naman counter ani ron? Kasya ni sir. Pagka niya nakapuhi ay buang. Tel. Pag okay dyan, naka-paper bag na siya. Dili siya. Hello everyone! Muna na yung ka-pretty. Kuya na ako manager. Hello! Hello everyone! Akong kuyog akong ang Talent. ang talent kay mo, kaon o kayo. Ano? Watch out later. Nanami karon sa Rizal Memorial Garden? Rizal Memorial Library and Museum. Nanami diri sa venue. Basically, mo siya ang public library. Ay, mag-register sa ko? Ah, yes, what's the name, sir? Kuan? Maria Osawa Elfie Rain E.L. Okay. Uy, joke Elfie Rain G, magyang kabutang. Elfie Ray. Kelly, sana lang. Naneng, lagi ka sa Elfie Rain G, ma. Ay. Hala, uy, nausap na ako nga. O sige guys, bumalik lang ako later kay mugana na akong pagka-photographer, babush. Standing in the street alone, her head was Excuse me, may I have you for a dance? Sige, tayo! Hoy, in fairness, nag-vlog ako manghol. Nag-vlog ka? Yeah. Hi! Hi! Supa kayo ka! Kailan ka ni Blake? Thank you. Supportive kayo mong papa. Really? Ay na, mo na to, curfew na. Kadaugo na ba? Wait, ato i-congrats. Mo ni ang nagpalit. Jiba! Likod, ato pasalamatan na pa mga nag-organize. Mo ni sila ang registration, technical. Sila na. So guys, hindi man kayo sa karon, hindi man kay si Yad is one of the contestants sa Singing Baby Boys kani sa ABS-CBN. Di mo nang ganahan sila magpa-picture. Di ako gadamo ko camera magpa-picture na lang pa. Sige ha, wait. So hello, highlights no? Highlights na. Hello. Aware. Ang highlighter. Shalalala. Oo. Dili mahuman ang gabi kung dili ko masayaw, so dapat masayaw ko. Ay, huwag reklamo kayo ha.
Welcome back, and right now, time check. Laysyo ka ko rin nun, Igor Targutom na. Time check, 10:07. And sa iyo makita, wala na yung tao. Ready, okay na, human na ang program. Congratulations, Cebuyang Talent, and especially to Mr. Johndro for making me a part of this group. Wow, social, English, the Ox. Pero by the way, wala na kayo ka-discuss kung sinahita mo ganiha. Well, basically, unsa ang Young Talent? Ang Cebuyang Talent is a group of young, talented individuals diri sa Cebu. Of course, from the name itself, Cebuyang Talent. Then, basically, kung sa mong talent like singing, dancing, meron ako, vlog, content creating, pwede na siya, modeling, nakaingon na ba kung singing, dancing, kaya ka mo kayo, talent mangyapon na, so pwede rin ako ka mo join. So, I'm not sure if napabay upcoming auditions if ganahan mo, pwede rin niya i-contact. Ako butang ang contact link ni Johndro sa description section. By the way, mo siya si Johndro. Oh, ako ang founder. Yeah. Basic na yung mga pangutana ba, kinsa naman ang star nga na-produce sa Cebuyang Talent? Nahimo lang part, no? Na part lang sa Young Talent. Si Johndro, si ROA, dili pa Young Talent before ha. Kato pang Uhana Talent. Na part po si MURILLO. MURILLO from Pinoy Boy Band. Pinoy Boy Band Superstar. Okay. Then YAD, don't forget YAD. Yo, of course, yeah. Singing Baby Boys. Present Talent. Singing Baby Boy. So kung usbon, daghang kayong salamat sa mga nitanaw ani nga video. Okay, pakita. Okay, putlon sa nako ang gamayng about sa Young Talent kay akong papa nag-change yung profile picture. Pinangakita siya sa iyang karaan nga picture. Iyang gitupa nga kuha o ang iyaha. So ato tan-awon kung nabay giliwatan, tanawa god. Focus. Kana siya nga picture. So comment down below if pareho mignaw sa kong papa. So once again, thank you so much for joining me in this trip. Kay ba kung wala kayo ko ka-chika, kay ba kung dili kayo, bugal-bugal ni nga. Ay! Natong-tong! Kay ba kung dili kayo siya funny nga video, kay serious ta. And by the way, this is Alfredo once again with YAD saying, Jima kabakang Bisayang baki. Jima! Usahay ba makapangutay ako? I wished I had a number so I could be color unknown. And then I tell how to look into my eyes and never